Ang ating bansa ay nabiyayaan ng napakaraming uri ng likas na anyong tubig mula sa mga karagatan, ilog, lawa, look, talon at mga batis. Ang mga katubigan na ito kasama na ang nakapalibot dito mga kapaligiran ay hindi lang habitat ng iba't ibang organism, kundi ito ay mahalaga na rin sa ating mga buhay at pamumuhay. Ang water resources ang ating pag-aaralan. Kasama ko si Sir Mario ng inyong virtual science teacher na magbabahagi ng makabuluhang kaalaman tungkol sa ating mundo. Kaya talika na, tuklasin natin ang mundo na gamat teknolohiya dito lang sa PRISM o Program for Innovative Science Media. Sinasabi na ang surface ng ating mundo ay binubuo ng halos 71% ng katubigan, na kung saan 96.5% dito ay nasa tubig alat tulad ng makikita natin sa mga karagatan. Ang katubigan na ito ay maaari ding matagpuan sa mga water vapor sa ating atmosphere at sa mga anyong tubig tabang tulad ng ilog at lawa, sa mga ice caps at glaciers, at maging sa soil moisture at sa aquifer o underwater ground source. At dahil sa water cycle, ang supply ng tubig sa ating planeta ay walang humpay sa paggalaw mula sa isang lugar o papunta sa ibang location. Ang water cycle ay nagpapakita ng patuloy na paggalaw ng tubig sa ating planeta at sa ating atmosphere. Ang water cycle ay isang complex system na binubuo ng maraming proseso. Ang cycle na ito ay magsisimula sa evaporation ng liquid water mula sa mga malalaking anyong tubig at maging sa mga kagubatan. Ang water vapor na ito ay aangat at sasailalim sa condensation at magiging ulap. At kapag umabot na sa tamang kondisyon, ang water na ito ay babagsak bilang precipitation tulad ng ulan at niebe o snow. Pero tulad ng nabanggit natin, kasama rin ang ating mismong planeta sa water cycle, dahil ang ilang bahagi ng precipitation ay maring masipsip ng kalupaan sa proseso na tinatawag na percolation. Ang ibang katubigan naman na bumabagsak sa mga kabundukan ay pwedeng unti-unting makolekta sa mga anyong tubig tulad ng ilog at batis hanggang sa makarating sa mga karagatan sa proseso naman na tinatawag nating surface runoff. Ang mga bahagi ng kalupaan na kung saan ang katubigan ay nagde-drain sa mga anyong tubig gaya ng ilog ay tinatawag nating watershed. Tinatawag din itong catchment area o drainage basin na kung saan kasama rin dito ang surface ng lupa at maging ang mga rock formation sa ilalim nito dahil ito ay mga sangkot sa runoff, percolation at drainage ng tubig. Kung titingnan natin sa himpapawid, ang drainage pattern ng isang watershed ay tila ba mga tangkay ng isang puno. Ang mga maliliit na tangkay ay kumakatawan sa mga tributaries ng ilog na nagsisilbi ng mga main trunk ng ating puno. Ang mga watershed ay may iba't ibang laki at hugis at maring ding mag-cross sa iba't ibang geographic location. Ang ating bansa ay may maraming watershed dahil na rin sa dami ng ulan na ating natatanggap taon-taon. Ang pangunahing gawain ng isang watershed ay ang paglikha ng patuloy na supply ng tubig na gagamitin para masustain ang mga living organisms sa loob at paligid nito magagamit rin natin ang katubigan na ito sa maraming gawain natin sa pang-araw-araw. Tandaan natin na ang lahat ng ilog at iba pang kaugnay na anyong tubig sa ating bansa ay bahagi ng isang mas malaking watershed. Ang ilan sa mga watershed natin sa ating bansa ay ang Angat Dam sa Bulacan, Lamesa Watershed sa Quezon City at Pantabangan Dam sa Nueva Ecija na nagagamit natin bilang source ng tubig sa maraming pamayanan. Bukod sa source ng may inom na tubig, ang mga tubig sa watershed at reservoirs ay mariling pagkunan ng tubig para sa irigasyon para sa mga malalawak na tanima na malapit dito, tulad na makikita natin sa Central Luzon na sagana sa mga tanima ng palay, mais at mga gulay. Bukod pa rito, ang ilan sa mga dam tulad na Angat Dam, ang Buklaw Dam sa Benguet, at Magat Dam sa Ifugao, Isabela area at maging ang Maria Cristina Falls sa Iligan City sa Mindanao ay bahagi ng isang hydroelectric power plant at may kakayahang makalikha ng kuryente. Mahalagang malaman din natin na bukod sa katubigan, ang mga watershed ay nagtataglay din ng iba't ibang uri ng habitat at vegetation tulad ng gubat, damuhan, latian at marami pang uri ng habitats. Dahil dito, ang mga watershed ay tirahan din ng samot-saring mga organisms. Kaya kadalasan, ang mga watershed ay lugar na may mataas na biodiversity na kung saan ito'y tumutukoy sa dami at uri ng lahat ng species ng organism na naninirahan sa isang lugar. Ang tamang temperature at dami ng ulan ay nakakatulong upang ang ating bansa ay bansagang mega diverse country o isang lugar na may napakataas na biodiversity ng na mga hayop at halaman sa parehong terrestrial at aquatic habitat. Ngunit ang watershed kasama ang napakaraming anyong tubig sa ating bansa ay may malaking banta sa kalinisan nito. Dahil na rin sa mga irresponsabling gawain natin mga tao, marami sa mga anyong tubig na ito ang hindi na natin mapapakinabangan. Ang walang habas na pagtatapon ng basura, pagtatambak ng mga toxic chemicals at labis na paggamit ng fertilizers at pesticides ay ilan lamang sa mga maaring makaapekto sa watershed at sa mga anyong tubig. Dalang labis ng mga chemicals na ito ay maring makapagdulot ng water pollution na makakaapekto sa mga organisms na nakatira dito. Bukod pa riyan, ang mga oil spills, pagtatayo ng mga infrastructure malapit sa ilog at deforestation ay makakapagdulot din ng unti-unting pagkasira ng mga anyong tubig na ito. Dahil anumang bagay na ginagawa natin malapit sa mga anyong tubig ay siguradong may malaking epekto sa kalinisan nito. Kaya bilang isang mamamayang may malasakit sa kalikasan, isang malaking responsibilidad na nakaatang sa atin upang mapangalagaan at mapanatiling malinis at malusog ang watershed at mga anyong tubig upang magamit pa natin ito sa mas mahabang mga panahon. Kaya para sa review, ang tubig ay bumubuo sa halos 71% ng surface ng ating planeta. Ito ay maring matagpuan sa mga tubig alat, tubig tabang, polar ice caps, glaciers at groundwater. Ang watershed ay ang bahagi ng kalupaan kung saan nagde-drain ang tubig papunta sa mga kaugnay na anyong tubig. Mahalagang watershed dahil ito ay maaari natin pagkunan ng source ng tubig at irigasyon, tahanan ng mga organism at maaari ding magamit upang makalikha ng kuryente. Anumang mang gawain malapit sa mga watershed ay tiyak na makakaapekto sa kalinisan at kalusugan ng katubigan at kalikasan na malapit dito. Mahalagang pangalagaan at ingatan ang ating watershed upang magamit pa natin ito sa mga susunod na panahon. Muli, ako nga pala si Sir Mario ng inyong virtual science teacher at samahan niyo ako muli sa susunod nating paglalakbay sa mundo ng agham at teknolohiya dito lang sa PRISM o Program for Innovative Science Media.